Nagluto ko ng lechon belly roll nung Pasko at nagpasobra ako ng isang peraso dahil para talaga to dito sa ating recipe. Kaya kung meron kayong leftover na lechon belly, umapalechon baboy man yan na buo at kahit lechon kawali, para sa'yo ang ating recipe ngayong araw na to. Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano at para sa araw na to, magluluto tayo ng Lechon Paksiw. At ito yung ating simpleng version. Promise, madaling-madali lang to. At ito yung mga sangkap na kakailanganin natin para sa ating recipe. Leftover na lechon. Pwede tayong gumamit ng lechon belly roll na katulad nito o ng lechon kawali. Pwede rin tayong gumamit ng piniritong baboy. Lechon sauce. Suka. Pinatuyong dahon ng laurel, sibuyas, bawang. Kailangan din natin gumamit ng asukal, ng buong paminta, ng asin. Konti lang ang gagamitin natin dyan, hindi natin yan lalahatin. At ng Knorr Pork Cube. Bukod sa mga sangkap na to, kailangan din natin gumamit ng tubig. Ito naman yung kompletong listahan ng mga sangkap na yan. Kaya kung handa na kayo at handa na rin lahat ng mga ingredients, tara na, sabayan nyo na ako magluto. Siyempre, kailangan muna nating hiwain itong lechon into serving pieces. At dahil nga may tali pa to, tatanggalin ko rin tali, pati na rin yung palaman itong ating lechon belly roll. Nagluto ako ng 3 lechon belly roll. So ito, sadya talaga tong natirang ito. At kahit hindi na crispy, okay lang dahil hindi naman crispy kapag magluluto tayo ng lechon paksiw, di ba? Ang importante sa lechon paksiw, masarap at ubod ng lambot yung ating final product. Gamit lang ako ng cleaver para mas mabilis. Itong recipe na to, gaya nga ng sabi ko, napakasimple. Wala na tong gisa-gisa. Papakuluan lang natin lahat. Kaya once na ma-chop na natin o ma-slice na natin itong lechon na leftover, pwede na tayong magpakulo kagad ng tubig. Nakaka-tempt talaga kumain. Makikikurot muna ako habang naghihiwa. Malutong pa rin. May part pa rin ng malutong. Napaka-tender at juicy naman ng laman. Ibig sabihin yan, hindi na natin to kailangan pakuluan pa ng matagal dahil malambot na yung lechon. Kumuha lang ako ng isang cooking pot. Ililipat ko lang yung mga nahiwa na natin na lechon dito sa cooking pot. So ayan. Lalagyan ko lang to ng tubig. At papakuluan na natin. Ayan, at umpisa na natin i-turn on muna itong ating lutuan. Ayan, at para mas mabilis na kumulo, tatakpan muna natin yung ating lutuan. At once na kumulo na, pwede na natin ilagay yung ibang mga sangkap. At ayan, silipin muna natin. Yan, kumukulo na. So, pwede na nating ilagay yung bawang at yung sibuyas. So, ito na yung bawang. Smoothin lang natin. At yung sibuyas, ilalagay ko na rin. Yan, ganyan ang kasimple itong ating niluluto, no? At ihalo ko na rin dito yung paminta o yung ating whole peppercorn. Ito yung buong paminta. At syempre, hindi mawawala ang ating dried bay leaves o yung pinatuyong dahon ng laurel. So ayan, haluin muna natin to at papabayaan ko lang itong kumulo uli. Takpan lang natin. At lutuin lang natin ito ng mga 5 minutes. At makalipas ng 5 minuto ng pagpapakulo, ito na yan.
At ang bango-bango, no? Talagang alam mo na na-season mabuti yung lechon. Naamoy ko yung mga ingredients na nilagay ko sa loob. Talaga namang napakabango. Lalo na yung dahon ng tanlad. Yan. At ito naman, ilalagay na natin itong ating Knorr Pork Cube. Malaki na tutulong nitong ingredient na to para mas maging malasa. Itong ating Lechon Paksiw. Hahaluin ko lang yan. At syempre dahil nga paksiw itong niluluto natin, maglalagay na tayo ng suka. So ilalagay ko na muna yung suka dito at tatakpan ko na itong ating lutuan. Yan. Pakuluin lang natin uli. So at yan kumukulo ng mabuti. So ang gagawin ko, i-adjust ko muna yung init. Ilalagay ko lang between low to medium. At papabayaan ko lang maluto ito ng mga 30 minutes pa. After 30 minutes, ilagay na natin yung mga sangkap. Dapat malambot na tong pork at pati na rin yung balat, dapat malambot na rin. So, haluin ko lang muna. Kung sa tingin niyo na yung pork hindi pa malambot, which is most likely hindi naman magiging usual dahil naluto na to before, o yung balat naman makunat pa rin. Lutuin lang natin ito ng mga 10 to 15 minutes pa. Pero sa akin, 30 minutes na nakaraan at saktong-sakto lang. So, pwede nating ilagay yung ating lechon sauce. At pagdating naman sa sangkap na to, pwede tayong gumamit nung nabibili na sa mga tindahan na nakabote, no? Pwede rin ninyong gamitin yung lechon sauce na libre kapag bumili kayo ng isang buong lechon. Kung medyo marami yon, di ba? Mas maganda. Or pwede kayong gumawa ng sarili ninyong lechon sauce. At meron tayong recipe dito sa Panlasang Pinoy. Ilalagay ko rin yung link dito sa video na to. So yan, importante na lutuin muna natin itong lechon dito sa sauce ng at least ng mga 10 to 15 minutes. At pagkatapos titikman natin yan. Dahil nakasalalay dito sa lechon sauce yung dami ng asukal na ilalagay natin mamaya. Alam nyo kasi, minsan yung mga lechon sauce, matatamis na kagad yan kagaya ng nabibili na nakabote. So kung matamis na yon, konting asukal na lang ilalagay natin. Pero kung yung gamitin yung sauce ay kulang ng tamis, syempre dadagdagin natin yung asukal. At ayan ito na naman ako nananakam habang nag-aantay. Buti na lang nakapagsaing na ako. Dahil syempre kapag sinabi nating lechon paksiw, perfect na perfect yan sa kanin, di ba? Lalo na yung kanin mainit pa. Bagong luto. Nako, panalong-panalo yan. Kaya mamaya sigurado, mapaparami na naman ang kain natin ito. Ilalagay ko na yung asukal. Gaya nga nasabi ko, depende yung dami ng asukal dun sa lechon sauce. Kaya naman kalahati lang muna nitong asukal ang aking ilalagay. At pagkatapos yan, titikman muna natin. At doon pala sa mga gustong gumamit ng toyo o soy sauce para dito sa ating lechon paksiw, pwede kayong maglagay. Walang problema, Optional ingredient ng toyo. So pag maglalagay kayo ng toyo, i-adjust nyo lang yung dami ng asin kung kakailanganin pa. Kung medyo maalat na, kahit hindi na kayo mag-asin. Nahaluin ko rin muna to. At tikman na natin. Wala ako ng kutsara. Tingin ko tama-tama na yung tamis. Yung total kasi ng asukal dito is 1/2 cup. So nilagay ko is 1/4 cup lang. And again, depende yan sa gagamitin ninyong lechon sauce, So magva-vary yung dami. Yan, lulutuin ko lang ito ng mga 3 minuto pa. Titimplang ko lang ito ng asin. Since natikman ko na siya, alam ko na medyo kulang pa ng asin kaya maglalagay ako ng konti. Yun. Haluin ko lang to. Nako. Ang ganda na tingnan, nakakagana na. At nakita nyo naman, sobrang simple lang talaga ang pagluluto. Yan. Makalipas ang 3 minuto, ililipat ko lang ito sa isang serving bowl. At pagkatapos, iserve na natin. Eto na, ang ating
Lechon Paksiw. Tara na, kain na tayo. Ito na, kainan na. Ito tikman na natin itong ating lechon paksiw. Ito talaga masarap sa kanin. Grabe ang sarap. Napakalasa actually. Ito yung gusto kong tikman dito yung taba. O yung balat, I mean. Ayan. Kasi malalaman mo kung okay yung pagkakaluto kapag malambot na yung balat. Saktong-sakto yung pagkakaluto natin. Pati yung balat talaga namang ubod ng lambot. At yung lasa, gusto ko. Nakita nyo naman, di ba? Simpleng-simple lang gawin. Iyari na naman yung kanin natin dito. Habang kumakain ako, mag-greetings lang muna ako Hello sa'yo, Justin Ligario, kay David Pricen. Nora Pili, hello sa'yo. At kay Judy Ocampo. Hi, Grace Campasas. Kay Lea Gumabay at kay Sally Masi. Miami Food Secret, hello sa'yo. Hello rin kay Luz Abenohar. At may comment siya dun sa ating garlic bihon recipe. Ito yung pinaka-latest na video na in-upload ko. At sabi niya, I don't believe how you cook. It's different. Okay, Luz, okay lang yan. I understand na tayong mga tao, likas sa atin na hindi tayo kagad mag-embrace sa bago. So okay lang yan. Gusto natin lagi tayong nasa comfort zone. Ito lang yun sa akin. Wala namang mawawala pareho sa atin kung hindi mo subukan itong recipe. Pero kapag sinubukan mo yan, sigurado ako mas maraming kaalaman ang madadagdag sa'yo at maniniwala ka na next time. Okay, hello sa'yo, Mayet Liebe at kay Sir Kenitoy TV. Hello po. Hello Lutong Bahay at kay Manuela Asuncion. Kain muna tayo bang bumabate. Pag kumakain ako itong lechon paksiw, ito lang okay na, no? Pero kayo ba, may mga pinapares ba kayong ulam sa lechon paksiw? Or sa probinsya ba ninyo may parang ganon? Para naman malaman namin, mag-comment naman kayo. Ang sarap. At sa sobrang lambot niya, yung hibla ng pork, parang corned beef na yung dating. Ito kain tayo. Pati itong buong paminta. Mas gusto ko to. Lumalabas yung anghang kapag kinakagat mo. Itong part na to yung pinaka-okay para sa akin Yung magkakasama yung balat, laman, at yung taba. Sarap. Sold. Panalong-panalo. Kaya sana may natutunan kayong bago ngayong araw na to. At subukan nyo rin itong ating recipe dahil sigurado akong magugustuhan nyo to. O paano? Magkita-kita ulit tayo sa ating susunod na video. Hanggang sa muli.